Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Tila ba itong si Lizas Mags ang ahas ng Malacanang ang tunay na mastermind sa lahat ng kababalan na nangyayari sa ating bansa, na tila ba siya na ang nagiging presidente kesa dito kay Presidenteng Kuting ng Norte? Itong ahas na nga na ito ang nagdedesisyon sa lahat, at itong si Kuting naman na ito ay sunod-sunuran lamang sa kanyang asawa. Isang nakakahiya para sa ating sa isang lalaki at kinikilalang leader ng bansa, ngunit hindi ina-under ang kanyang asawa na walang ginagawa kundi manakit. Ito din na naman kasing si Kuting ng Norte na ito ay sobrang konsentidor, at tila ba hinahayaan niya na lang itong kanyang asawa na magreyna, na tila ba mas mataas itong ahas na ito kaysa sa kanyang pagiging presidente. Ang balita ngang ito ay kumalat na at naging mainit na usapin din sa mundo ng social media. Ayon nga sa isang netizen, kaya pala di sumama kay Junior noong pumunta siya sa Amerika nitong April. Baka takot ma-invite sa FBI for interrogation about Maharlika's complaint. Ayon din sa isang netizen, dami ng ebidensya laban kay Lizas Mags, at ang daming nagpatotoo na si Lizas Mags ang mastermind. Pero hindi nakakasuhan si Lizas Mags dahil takot kontrahin si Lizas Mags, dahil ipagugurgor ni Lizas Mags ang bayad pera ng bayan. Si Lizas Mags, dahilan kung bakit nag-resign si Attorney Trixie Angeles as press secretary. Si Lizas Mags din ang nagpuwersa sa DWILZ para matanggal si Attorney Trixie sa isang pribadong radio station. Wala naman mandato yung last lady na yan. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Video na to pag-uusapan ho natin. Ito mismong si Richard Heydarian na ho ang nagsabi, ha. Without Sarah, I don't think BBM presidency will have ever happen. Bulk of his vote are really Sara Duterte votes. Yun po ang katotohanan doon. Kaya wag kayong mga BBM insay mother blogger, wag niyong masyadong karirin. Ana itong si VP Sara ang nakinabang, ha, dito kay Marcos Jr. noong panahon ng kampanya. Ang gusto ko kasi palabasin itong mga NSI Mada vlogger na to, na walang dapat ipasalamat itong si Marcos Jr. kay Vice President Sara Duterte. Kung inyong maalala mga kababayan, ito hindi na bago sa atin lahat to. Noong panahon ng kampanya, bawat speech niyang si Marcos Jr., eh lagi ho siyang nagpapasalamat. Unang entrada pa lang niya, maraming salamat, ah, kay Vice President, ay kay Mayor Sara Duterte, dahil ako ang napili niyang katandem ngayong 2022 presidential national election. Yun ho ang pinakauna niyang litanya. Kaya para dito sa mga NSI Mada vloggers na to, eh matauhan naman kayo. Ah, puro kasi no, sinasabi nitong si Ma'am Sasso Gando Sasso, puro kasi niwalingan yung mga binitawan nitong si Lisa Araneta Marcos doon sa kanyang interview kay Tunying. Ang kanilang mga amuyong, yung mga ensaymada vloggers, yung mga jukebox vlogger na hindi magbablog pagka walang bayad, ganun din ang litanya nila, na dapat daw magpasalamat itong si VP Sara kay Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Siya daw ho ang may utang na loob. Ibang klase ho talaga mag-isip itong mga vlogger na to, ang kakapal ng mukha. Tandahan ho natin, ha, hindi ho nagna-number one sa presidential survey itong si Sara Duterte, ay itong si Marcos Jr. nung mga panahon na yon. Ah, kakaumpisa pa lang ng administrasyon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte,
Pagka tinanong yung ating mga kababayan kung sinong gusto nilang pumalit kay Tatay Digong, eh majority po sa ating mga kababayan Pilipino, si Vice President Sara Duterte o si Mayor then Mayor Sara Duterte ang gusto nilang pumalit sa kanyang ama. Kaso, yun nga lang mga kababayan, nung sinabi niya na hindi siya tatakbo, ipinosisyon itong si Senator Christopher Bongo, itong si Senator Bato de la Rosa, doon na nagkanda gulo-gulo ang usapan. No? Pero kung sakaling tumakbo ng presidente si VP Sara, eh totally different story. Baka iba ho ang tinatapik natin ngayon, iba yung mga pinag-uusapan natin ngayon mga panahon na to. No? Kaso, yun ho ang nangyari, tumakbo siya ng vice president, ngayon dinudurog siya nung mismong ginawa niya na katandem noong 2022 national election. Ganun ho sila walang kautang na loob. Lalo na itong si Marcos Jr. At dito rin po sa video na to, pag-usapan na rin po natin, pasadahan po natin ng mabilisan itong muling iginiit ni Senator Robin Hood, Robin Padilla, ang kaniyang panawagan sa Senado na imbestigahan ang franchise suspension ng Sunshine Media Network International. Yan po mga kababayan, tayo talagang kasama ho tayo nitong si Senator Robin Padilla sa kanyang panawagan na yan. Dahil hindi po lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan na talagang pinagtulung-tulungan ho ng House of Representatives, Executive Department, ang SMNI ha, para mapasuspindi at matanggal sa ere ang kanilang mga programa na talagang very informative sa ating mga kababayan. Nabubuksan ho ang kaisipan ng ating mga kababayan pagka nanonood ng SMNI na yan, kaya ho tinanggal ng Marcos administration. Kahit ano pa sabihin nyo, ang naging punot dulo sa pagtanggal nyo sa SMNI na yan, ang pagtatanong ni Ka Eric, kung 1.8 billion ang travel expenses nitong si Tambaluslos, at yung hamon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na magbukasan na ng libro dahil liquidation by certification ang ginagawa nila dyan sa House of Representatives. Lahat ho ng kawalang hiyaan. Ha? Pwede nating isiping pag nanakaw, ang sabi ni Tatay Digong, ginagawa ng mga ilang walang hiya dyan sa House of Representatives. Kaya naman, open the books. Ang tagal na ho nating panawagan yun. Ang dami nyo nang sinausawan na issue. Lahat na lang ng pumuputok na issue. Top 100 dyan sa Times Magazine, most influential people itong si Marcos Jr. Sausaw ka agad. Pero yung hamon na bukasan ng libro, bumabahag ho itong mga duwag na congressman na itong mga kababayan. At dito rin sa video na to, pag-usapan ho natin, yun nga ba sinasabi natin. Suspected drug lord Kerwin Espinosa is reportedly running for mayor of Albuera. Balik siya sa Leyte. Happy trip sa Tanan. Yan, ikilala niyo si Kerwin Espinosa. Ayun. Mga kababayan, noong panahon ni Tatay Digong, talagang tinrabaho yung mga Espinosa na yan. Ngayon, noong panahon ni Marcos Jr., balik politika na ho sila. Yung ama ho niya, yung nadali nitong si, ano pangalan no? Yung police? Espinido? Si Espinido ho. Yung trauma ba? Ngayon no, pagbaba ni Tatay Digong, itong si Kerwin Espinosa, pumuporma na ho. Dyan sa Albuera, tatakbo siya bilang mayor. Ibang klase yung mga kababayan. Talagang wala na hong takot ang mga ano ngayon, ang mga dating gumagawa ng illegal. Ito po mga kababayan, ito matindi to. Ito po ang matindi dito mga kababayan. Yung driver noong photon van, nawawala na po ngayon mga kababayan. Ang sabi ho nitong si Senator Ping Lacson dito sa issue ng 13 billion shabu na to ang nahuli ng ating mga kapulisan. Senator Ping Lacson, i-update nyo na ho yan. Estimate lang daw ho yan. Sabi nitong si Abalos. Sa kabila ng mga merong timbangan doon nung iniinventaryo, yung mga illegal na droga na yan, estimate lang daw yan, Senator Lacson. Ang sabi po nitong si Senator Ping Lacson, only after finding and neutralizing the source will the PNP PIDEA have succeeded in crossing the finish line ahead of the drug syndicate. Make no mistake,
this drug hall was no mean feat that rightly deserved the president's attention, no less. Ang tanong dito, ang tanong natin dito, Senator Ping Lacson, batay dito sa post na itong si Sir Jason sa Sec Abalos and Jen Marville, saan ninyo itinago yung driver ng van na pinagsakyan ng 13 bilyong droga? Ilabas, ilabas, ilabas. Nasaan na ba siya? Yan na nga ba? Yaan ang problema dito, mga kababayan. Kaya ang suspecha ng marami sa ating mga kababayan na set up, scripted, yung nangyaring pagkahuli ng mga kontrabando na yan, eh yung driver ho, yung driver ho, mga kababayan, eh dating US Army. Ngayon, hindi naman ho siguro tanga yun. Nag-aral ho yun. Tapos, nagsakay ho sila ng mga kontrabando doon sa van, dinrive niya, walang convoy, walang painante, wala ho lahat. Diretso ho siya sa sa checkpoint. Yun ho ang pinagtataka ng ating mga kababayan. So ngayon, pakinggan ho natin itong pinakalatest na isisiwalat na itong si Binibining Maharlika. Lisa, di umano! Di umano, di umano! Lisa, may kasabwat na hitman sa Romania at Turkey. Di umano! Malaking question mark ho. Aalamin ho natin dito sa ano na to ni Binibining Maharlika. Alarma, mga palangga. Nakaka-alarma na mga balita na hindi natin dapat bibitawan. Alright? So, kung natatandaan nyo, ayan, anong title natin? Lisa, may kasabwat na hitman sa Romania at Turkey. Nako. Balikan po natin. Yari ka dito, Lisa. Sa lahat ng mga bagong kakanood pa lang ng channel ko, ako si Marlika. Since 2015, ako'y nagbablog na. Hindi po 1997, okay? Taliwas sa kasinungalingan ni Liza Araneta Marcos, okay? O ni Lisa Fair, lahat na ng kahayupan na sa kanya na. So, siya ay nagpakalat ng kasinungalingan na pinick up naman ng mga mainstream media na hindi man lang nag-double check. So, ibig sabihin, ito mga mainstream media na to ay mga sinungaling. We all know that, okay? Ngayon, mga kababayan, dun sa... Oh yeah, nagpakilala muna ako, di ba, sa inyo. Alam nyo na ako po, mga kababayan, ay kinasuhan ni Taerna dahil sa pakikipagsabwatan niya kay Lisa Marcos. Pangalan na natin ang buo. Si Taberna, si Anthony Taberna, kung hindi nyo alam, last year, ayon sa kanilang mga sa binalita, pinakalat sa dyaryo, diyan sa Pilipinas, sa mga media na ako'y kinasuhan niya ng cyber libel doon sa ina-accuse niyang hindi daw niya nabasa. Or ang tawag ko po doon ay fabricated crime. Dahil si Taberna at si Lisa Araneta Marcos ay magkasabwat na nag-invento ng address diyan sa Pasig. Na alam niyo na yun, yung iba diyan, alam niyo na. Sa Pasig para po ako masampahan ng kaso at magwagi sila na ako ay bigyan ng warrant of arrest. Last year yan. Okay? Sa inyong kalaman, hindi na po ako nakatira sa Pilipinas matagal ng panahon. Okay? Gusto ko lang ipaintindi sa inyo. Then, okay? Walang nakarating sa akin na kahit anong summon o whatsoever. Kasi hindi naman ako nakatira sa Pilipinas. But that's, it's not okay. Pero gusto kong iparamdam sa inyo ay ilagay sa puso niyo kung gaano kademonyo si Lisa. Narinig niyo na sa interview. Mismo na sinabi niya na kung gusto lang daw niya na patulan, okay? Gusto lang daw niya patulan ng mga bashers, pero pinapatulan niya na nga nagpa-interview pa siya, di ba? Ay tatawag lang siya sa Romania. Ayan oh. Napag-alaman natin. Ito na. Okay? Na meron pa lang may mga hired manggugurgur sa Romania. Manggugurgur. Pero bago ako pumunta diyan, gusto ko ipaintindi sa inyo kung anong kahayupan na ginagawa ni Lisa Araneta Marcos. Alright. Ngayon, mga kababayan. Number one, napangaharas ni Lisa Tanas at ni Taberna
at mag-invento ng address of fabricated crime o case sa Pilipinas. Pangalawa, pangatlo, nakipagsabwatan si Lisa Araneta Marcos sa mga swangit, okay, na designers. Okay, na isa doon ay tinulungan ko noong walang pambayad sa kuryente, naglilimahid, namamalimos. Diba? Well, di namamalimos. Namamalimos ng tulong. Okay? Then, ginamit ni Lisa yan para mag-file ng case against me dito sa Amerika. Multi-million pesos po ang pag-file ng kaso. Pero dahil tinutulungan ni Lisa ang mga satanas, ay nakaka-afford sila magbayad ng abogado. But again, hindi tayo magpapatinag. Balikan natin. Noong December, last year po, December, ako ay nakatanggap ng death threat. Kasi no. Mel Robles ay nag-usap sila doon sa court restaurant. Okay? Na kung saan ay pinag-usapan nila na si Mel Robles ang inatasan o nag-volunteer na magbabayad ng hitman ng 10 million pesos. At nung time na yon, doon nanalo ang loan better at the end of December. So, naku, mag-ingat ka, binibining Maharlika. Yung pagkasunod-sunod ng pangyayari. Okay? That was December. Ngayon, mga kababayan, noong January po, first week ng January, pagkatapos ng celebration ng bagong taon, ako ay nag-report sa FBI. Naku. Okay? Nireport ko sa FBI dito, sa Amerika, na ako ay may nakarating na impormasyon sa akin na si Mel Robles, si Tambaluslos, lahat ng mga kasabot ni Lisa, ako ay ipapagurgur. Kaya nireport ko, number one si Lisa, ang pangalan niya sa FBI. Tapos nagkaroon po, fast forward, nagkaroon ng maisog rally, January 28, nung sinabayan ng kick-off rally ni Kuting, o kick-out rally, malapit na yan, ay... Oh no, sa January 28, Davao, Cebu. Okay, may nakarating, basta isa sa Maisog rally, 28 ba? 28 or isang rally o pangalawang rally. But anyway, may nakarating, Davao, Maisog rally na may nakarating sa akin na impormasyon galing din po sa taong gobyerno na talagang desidido si Lisa Araneta Marcos na ako ay ipapagurgur. Okay? At yan po, mayroong sworn statement ang dalawang testigo. Okay? Yan. Okay? Na nagsabi sa akin. At yon ay, actually, sabi ko nga, ay ipinorward yun natin sa authorities. Pero dahil nagpa-interview si Lisa sa kanyang kabangagan at sa kanyang kasyungahan, kabalbalan, kajuangan, nakita nyo naman. Kitang-kita ninyo kung paano siya nabitag dito. Oh, nakita, nalaman ninyo kung anong klaseng tao talaga itong walang hiyang ito. So, ngayon, itong video niya, okay, video na na sinasabi niya kung siya lang daw ang, actually, isa doon sa sinabi niya ay ano eh, sabi ko nga, yung interview ni Taberna is, syempre, scripted yon to cover up. Ang isa sa sinabi niya doon na, doon sa mga kasinungalingan niya, na dahan-dahan sila kasi if I'm in charge, lahat sila ipapapatay. Sabi niya, lahat sila patay. Diba? Dahan-dahan sila talking to the tayo na mga kritiko. Diba? Dahan-dahan sila kasi if I'm in charge, lahat sila patay. Ako pa. Okay? Then, dun sa tanong ni Taberna, ganun ho katindi itong ating First Lady Lisa Araneta Marcos, mga kababayan. About sa akin kay Lisa Marcos na oh ang sinabi niya doon na powerful naman kayo eh kayo yung ito yung content ng pagtatanong powerful naman kayo presidente si Marcos at ikaw first lady ang sabi nga niya first lady di ba bakit hindi ipa-take down ang mga Facebook ni Marlica at ibang mga kritiko o lahat ng social media account tapos ang drama ni Lisa no hindi daw sila papatol hindi sila magpa-file ng libel pero the fact na siya ay nagpa-interview at nagpapatol sa amin, yun ay kasinungalingan. Correct. Nabanggit ni Lisa doon na kung gusto daw niya, tatawag lang siya sa Romania. Napag-alaman natin na ang minimin ni Lisa Marcos sa Romania, actually, mamaya tayo dadako sa Turkey, mga kababayan, ay assassin na maggurgur. Naku. Okay? Bakit na sinasabi yun, mga palangga? Okay.
Ayan. Bakit sinasabi ni Lisa yon? Okay? Na isang tawag lang o tatawag sa Romania, di ba? So, ibig sabihin yun manggugurgur. Kaya idadagdag ko itong interview niya, di ba? Yung transcription pati video na i-report sa dito sa authority sa Amerika. Kaya the more na bumubuka yung bunganga ng buwaka ng inang ito, the more na napapahamak siya. Kasi lumalabas na talagang manggugurgur siya. Okay? Ngayon, remember the extraction, yung kidnapping. Napag-alaman natin, actually, itong mga nagme-message sa akin na concerned doon sa distressed mother na I hope makontakt natin, makipag-connect sa atin, or, you know, I hope nanonood siya. Di ba? Na nung panahon na sa Turkey pala, ay may mga taong sumusunod dito. At even nung na ngayon nasa parts of Europe na siya, ay sinusundan siya. Kaya itong mag-ina, hanggang ngayon, kaya ako galit na galit. Napag-alaman ko, mga kababayan, na palipat-lipat sila ng bahay dahil may sumusunod sa kanila. Sino'y sumusunod sa kanila? Ano yung magpapa-autograph? So definitely, hitman yon. Definitely assassin yon. Tandaan ninyo, bakit damay si Lisa dito? Sino ang mag-uutos na magpapategi dun sa ina at saka dito sa mga anak? Walang iba ang mastermind dito, si Lisa Araneta at ang tatay ng mga bata. Kasi inilagay niya, si Francis Chua, inilagay niya ang mga anak niya sa buhay, sa peligro, sa pagkademonyo na nakipagsabuatan sa kay Lisa na ipadukot itong mga bata. So, itong si Lisa Araneta Marcos ay utak talaga ng mastermind lang lahat ng kababuyan at pinapayagan naman ni Marcos Jr. Kaya si Marcos Jr. dapat maalis na sa kanyang pwesto dahil sila ay kriminal, sila ay manggugurgur, sila lahat ay pasimuno ng kasamaan na nangyayari sa Pilipinas. Ayun, mga kababayan, mabibigat na naman ho yung mga ilinabas dito sa video na to ni Binibining Maharlika. Ang atin dito, kailangan hong hindi lang yun yung mga dahilan kung bakit kailangan ng umalis ni Marcos Jr. dyan sa Malacanang. Ang pinakamatindi ho dito, isusubo ho tayo sa tiyak na kapahamakan nitong administrasyon ni Marcos Jr. Pagka nagkataon na nagdire-diretso yung problema dyan sa West Philippine Sea at yung paglaganap ng illegal na droga, imagine niyo na lang, mga kababayan. Ito ho, mga kababayan. Kerwin Espinosa, ngayon tumatakbo na naman ho ng pagka-mayor dyan sa Albuera. Anong nangyari? Anong nangyari? In-expose na niya ni Tatay Digong. Bakit ang lakas na naman ng loob? Ha? Ng mga tao na yan. Gusto na naman ho nilang maging untouchable kaya pumapasok sila sa gobyerno. Nako. Yun ho mga dahilan kung bakit kailangan nang umalis ni Marcos Jr. dyan sa Malacañang. Kailangan niya na hong ibigay kay VP Sara ang bola. Dahil kung siya ang titimon dito, siya ang magdi-dribble dito, wala akong mangyayari, mga kababayan. Puro kapalpakan ho mangyayari. Naalala ninyo yung istorya ng kidnapping, di ba? Yung boses ni Lisa na nakipag-usap siya doon sa asawa ni Teddy Boy Locsin Jr. Okay? Nakipag-usap siya na ipush ang pabilisin yung pag-aasikaso ng mga papeles, actually ready na, di ba? At naayos na daw, sabi ni Lisa, yung mga case na yun during that time ay fabricated crime na pag-usapan na natin yan. But ganun pa man, mga kababayan, itong Lisa Satanas na ito ay talagang, at saka si Marcos Jr. ay dapat managot. Binasa ko rin sa inyo noon, few weeks ago, na ang tungkol dito sa pagdukot nga sa mga bata, na ang punot, ang promotor nga ay si Lisa Araneta Marcos dahil kaibigan niya si Francis Chua, business partner niya sa kanyang mga illegal na gawain. Kaya pag pina-audit yung negosyo ni Francis Chua, kung matinulang ang ating gobyerno at may maglakas ng loob
nahalungkatin ang negosyo niyan. Makikita nakasabwat sila ni Lisa at ang mga pera galing sa pera ng bayan. At habang sila ay namamayagpag dahil sinusuportahan ni Marcos Jr. at ni Lisa ang mga illegal business nitong tsuwa na ito, kaya naging makapangyarihan para mag-hire sila ng mga tiwaling abogado, tiwaling nakipagsabwatan dyan sa ISAP para dukutin ang mga bata, mga kababayan. Makakalaboso yan. Okay? No. Makakalaboso yan. Ngayon, ito bagong-bago. Bagong-bago na balita. So alam nyo na si Lisa, ang minimin niya sa Romania, ay manggugurgur. Kaya hindi rin malabo, you know, yung target nila na, ang target nila, sila Pastor Keboloy, si Kong Arnie, Tevez, nagigil si Marcos Jr. na pauwiin si Tevez at huliin si Keboloy sa mga kasong hindi pa nalilitis kundi mga pagbibintang o fabricated crime nila. So hindi malayong magurgur ito kasi the intention of this government is manggurgur, manggipit, mga kababayan. Pero hindi tayo papayag na magwawagi itong mga buwaka ng inang ito. Ito, alam po ito ng Malacañang Press Corps. Kaya sabi ko, nakakaawa kayo sa Pilipinas. Nakakaawa tayong lahat ang mga susunod na henerasyon. Sabi ni Karen Casmundo, yun nga, why na mentioning Romania exactly? Anong meron sa Romania na kung ano lang tatawag siya sa Romania? Alam naman tatawag siya o order siya ng pagkain sa Romania. Ano ho, mga gang. Research ko rin ho, maraming gang dyan. Ayun yung mga hard, ha? Dun ho, marami dyan sa Romania na yan. Kaya yung sinabi nitong si, siguro nadulas lang, no? Itong si F.L. Lisa, noong binanggit niya yung bansang Romania. Hindi siguro, akala niya siguro, hindi alam ng marami sa ating mga kababayan kung ano ang negosyo ng ibang mga tao dyan sa Romania o yung mga, anong negosyo ng mga sindikato dyan. Eh, nagkalitaw-litaw po mga kababayan ang primary business ho ng mga sindikato dyan, for hire ho sila. So, ladies, mga kababayan, mag-ingat po kayo, mag-ingat po kayo lahat, lalong-lalo na dito sa administrasyon ni Marcos Jr. At meron nung lumabas na larawan ngayon, talagang ipinapakita itong si Lisa Araneta Marcos na sweet sila ng kanyang asawa. Pero ang sa tingin ho natin mga kababayan, nagbangayan tong mag-asawa na to. Ano na lang yung damage control. Nagbangayan ho yung mga kababayan. Kung ako kay Marcos Jr., ikaw ang aking first lady, tapos nagkalat ka sa social media, sa mainstream media ng ganun kakalat, talagang magkakagulo. Magkakagulo ang balat sa tinalupan. Tapos ang binanatan mo pa yung first lady, ay yung vice president na tumulong sa atin nung panahon ng election. Kung okay ho doon sa ganun na banat itong si Marcos Jr., wala ho talagang backbone itong si Marcos Jr. Di niya ho talaga kayang tayuan yung kanyang asawa na si... Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay!